Hello mga friends! Ngayon ay araw ng barangay eleksyon dito sa aming bayan ng Mangaldan, Pangasinan. Pero bago tayo bumoto ay mag-intro muna tayo! Vlogsi TV! Welcome to my channel! Bali ngayon ay araw ng barangay eleksyon na kasalukuyang ginaganap dito sa Mangaldan Central School. Bali bubuto tayo ngayon. Pipiliin natin kung sino ang mananalong barangay kapitan at mga kagawad. Pati na rin ang mga SK kagawad. Ngayon ay October 30, 2023, Monday. Yung precinct number ko mga friends. Magtarong-tarong tayo dito. Bali ang ginanap na barangay election dito ay dalawang barangay lang ang sinasakupan. Ang barangay Gigilunon at barangay Poblasyon. Yung mga ibang barangay ay sa iba na lamang mga eskwelahan. Bali nakapagbuto na ako, friends. Bali pauwi na ako, okay? Habang tayo ay naglalakad, ay huwag nyo munang kalimutan mag-like at mag-subscribe sa aking channel para updated pa kayo sa mga darating ko pang mga bagong vlogs. Okay mga friends? Mamayang gabi o kaya bukas malalaman ang resulta. Uwian na! Paalam na mga friends! Kita ulit tayo next time!